Handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only self-deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more.
such a fool to doubt you, to try to go it all alone. There's no sense to life without you. Now all I do is just exist and think about the chance I've missed. To beg is not an easy task, but pride is such a foolish mask. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We can have it all, you and I again. Just forgive me, or I'll die. Please let me try again. I've had my share of life's ups and downs, but fate's been kind. The downs have been few. I guess you could say that I've been lucky, and I guess you could say it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, you'd be there between each line of pain and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. You're the best thing that ever happened to me. Lord, there have been times when the times were hard, but always somehow I made it through. 'Cause for every moment that I've spent hurting, there was a moment spent loving you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, you'd be there between each line of pain and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. You're the
best thing that ever happened to me. Edie, you're the best thing that ever happened to me. IFM ay aking best friend. I love you so dearly. Please say you'll be mine. Sincerely. Oh, you know how I love you. Want me, but I'll never, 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 never let her go sincerely. Oh, you know how I love you. I'll do anything for you. But I'll never, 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 never let her go sincerely. Oh, you know how I love you. I'll do anything for you. When you were near beside me,
happy days when you were near to guide me, safe in the glow of your love, sent from the heaven above. Nothing can ever replace the warmth of your tender till the days when we're together once more, safe in the glow of your love, sent from the heaven above. Nothing can ever replace the warmth of your tender That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. No amputin singkit chinito. No anda ka balat, aprito. Nahiyari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Believe that you have left me. I keep telling myself that it's true. I can't get over
Don't sigh a sigh for me. Don't ever cry for me. This is goodbye for me. I know we're through. I'm losing you. Love sang its song for me. Then things went wrong for me. Nights are too long for me because I'm losing you. Our love and our devotion were deep as any ocean. Then one day, like the tide, you began to change, and you became a perfect stranger. Someone is holding you, sharing the lips I knew. I can't believe it's true that I am losing you. I can't believe it's true that I am losing you. IFM ay aking best friend. I'll be loving you eternally, with a love that's true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you were mine and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the skies should fall, remember us you'll always be. Forever true and loving you eternally. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. Though the sky should fall, remember us you'll always be. Forever true and loving you eternally. Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, iha.
Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Noon, tampisaw sa ulan at baha. Tapos, ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I know what it means to be lost in the dark. I know what it means to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. And now that I know the joy of your love, my head is high. I can face the sky and know that heaven
here below. I know for you I could die. For you I will live. I know. I have walked alone with a heart of stone and despair too heavy for tears. But you caught my heart and you taught my heart to forget the doubts and fears. Is here below. I know for you I could die. For you I will live. I know. Stay beside me, say you'll never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, please believe me. In your arms I found my heaven, and your lips have done their part. Il mondo, your love is all I need in my world. Let tender kisses plead in my world. How could I ever live without you? Il mondo, my heart belongs to you, so take it and promise me you'll never break it. Say you'll stay here in my arms. Stay beside me, say you'll never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, please believe me. In your arms I found my heaven, and your lips have done their part. Il mondo, your love is all I need in my world. Let tender kisses bleed in my world. How could I ever live
best friend. The boy that you care for, the boy who's in your diary. When it's late at night, what is the name you write? Oh, what I give if I could see. Am I the boy that you care? In your diary, do you recall and make note of all the little things I say and do? The name you underline, I'm hoping that it's mine, darling. I'm so in love with you. You know how much you mean to me. Say I'm the boy that you care for, the boy who's in your diary. And they called it puppy love. Oh, I guess they'll never know how a young heart, how it really feels, and why I love her so. And they called it puppy love, just because we're 17. Tell them all, oh please tell them it isn't fair to take away my only dream. In vain. I hope and I pray that maybe someday you'll be back in my arms once again. Someone help me please. Is the answer, is it up above? How can I ever tell them? Oh, this is not a puppy love. This is not a puppy love. Someone help me, please. Is the answer up above? This is not a puppy love. This is not a puppy love. That's
song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message na sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the sea. The simple truth about the love she brings to me. Where do I start? Her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'd never be another love, another time. She came into my life and made the living fine. She fills my heart. She fills my heart. Very special things, with angel songs, with wild imaginings. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her along. Who could be lonely? I reach for her hand, it's always there.
silence lay where love had been, and in your eyes a look I'd never seen. If I had found the words, you might have stayed. But as I turned to speak, the music played. As lovers danced their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a friend of yours suggest you stayed, and as you took his hand, the music played. Across the darkened room, the fatal signs I saw. You'd been something more than friends before. While I was hurting you by clinging to my pride, he had been waiting, and I drove him to your side. I couldn't say the things I should have said, refused to let my heart control my head. But I was made to see the price I paid, and as he held you close, the music played. And as I lost your love, the music played. Best friend. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata of love. Love is just a gamble. To lose would be too cruel. We can't go on like this. Without you, how could I exist? Nothing to say,
night of love. Go and let me cry in vain, and let me be alone again. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. Rain, please tell me now, does that seem fair? For her to steal my heart away when she don't care. I can't love another when my heart's somewhere far away. The only girl I care about has gone away, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her she took my heart. What a fool I've been. I wish that it would go and let me cry in vain, and let me be alone again. Oh, listen to the falling rain. Pitter patter, pitter patter. Oh, listen, listen to the falling rain. Pitter patter, pitter patter. Someone new, have yourself a summer fling or two. But remember, I'm in love with you, and save your heart for me. When the summer moon is on the rise, and you're dancing under starlit skies, please don't let the stars get in your eyes. Just save your heart for me. When you're all alone, far away from home, someone's gonna flirt with you. I won't think it's wrong if you play along. Just don't fall for someone new. When the autumn winds begin to blow, and the summertime is long ago, you'll be in my arms again, I know. So save your heart for me, darling, save your heart for me. Please remember, I'm in love with you, so save your heart for me, darling, save your heart for me. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. They say you found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody new. But I don't want no one but you. How can you leave without regret? Am I that easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we've never met if I'm that easy to forget. Say you found somebody new, but that won't stop my loving you. How could you leave without regret? Am I that easy to forget? Guess I could find somebody new. Am I that easy to coming home to your loving heart, to the one that I once threw away and broke apart. I want you, I need you. A chance is all I'm asking now.
stay and forget your pride. Now my world is falling round me. I got nowhere to hide. I want you. Best friend. Teenage señorita, I love you so. Teenage señorita, this time I know. Señorita, so you understood as you passed my way. Met you at the fiesta the other day. Kiss you and I knew in a moment you had taken my heart from me for all eternity, my señorita. Oh, my darling, when you throw the rose, the lovely rose you throw, it isn't in your hair. And it doesn't matter where you are, you heard a soft guitar, and darling, I'll be there. And so, my lovely teenage señorita, it's up to you. Teenage señorita, what will you do? Tell me that you love me completely. Won't you say that you'll be my queen, my lovely little queen, my señorita? Won't you say that you'll be my queen, my lovely little queen, my señorita? My teenage señorita. There were bells on a hill, but I never heard them ringing. No, I never heard them at all, till there was you. There were birds in the sky, but I never saw them winging. No, I never saw them at all, till there was you. Then there was music and wonderful roses, they tell me, in sweet fragrant meadows
I've done. And you, there was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Tell me in sweet fragrant meadows I've done. And you, there was love all around, but I never heard it singing. No, I never heard it at all till there was you. Posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ai, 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 ai. Ti voglio tenere, legata con un raggio di sole, così col suo calore la nebbia svanirà e il tuo cuore riscaldarsi potrà e mai più freddo sentirai. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola nel buio mi chiamerai. Ai, ai, ti voglio cullare, posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai e sola nel buio mi chiamerai. Ti voglio cullare, posandoti su un'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ai, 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 That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Bali-bali cellphone to. Ang gapoy load to. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit.
Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Warm my lips against your lips and warm my fingertips by giving me your hand. Warm to have you close to me and hold you tenderly. I never felt so grand. All of my life I walked in the cold till I found your warm arms were heaven to hold. Please don't ever let me go, for I could never know a love that is so warm. So please don't ever let me go, for I could never know a love that is so Round and round I go in circles, trying to be free. Since you went away, the world is closing in on me. Every day I face tomorrow, knowing you'll be there. I see your smile in every little thing we used to share. The memory of you is everywhere.
standing at the bottom of my coffee cup. I see you on the highway when I'm driving in the car. Downtown in the city, I just turn and there you are. I run from you but never get too far. And my world keeps getting smaller every day. I run but I can't run away. You're with me everywhere I go. And I find you're in my heart and in my mind. There's no place left on earth to stay. My world gets smaller every day. Keeps getting smaller every day. I run but I can't run away. My world gets smaller every day. IFM ay aking best friend. Treat me like a fool. Treat me mean and cruel. Oh, love me. Bring my faithful heart. Hey,
the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes that you despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true and never seemed so right before. I practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come through. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. Time is right, your perfume fills my head, the stars get red and oh the night's so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. I love you. Uy pare, parang malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na naginip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Anong naging problema dun? Eh pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon,
ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The tide rushes in, plants a kiss on the shore, then rolls out to sea, and the sea is very still once more. So I rush to your side like the oncoming tide, with one burning thought: will your arms open wide? At last we're face to face, and as we kiss through an embrace, I can tell, I can feel you are love, you are sun, like the tide at its ebb. I'm at peace in the web of your arms. In my heyday, young girls wrote to me. Everybody seemed to have time to devote to me. Everyone I saw all swore they knew me. Once upon a song, main attraction, couldn't buy a seat. The celebrities would die to meet.
I've had every accolade bestowed on me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I've had my share of fame, you know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Always posing, but you love it all, though you have to learn to act like you're above it all. Everything I did, the world applauded, once upon a star. Framed citations hung on every wall, got a scrapbook full of quotes, I can't recall it all. There were times I felt the world belonged to me, and so you see, if I never sing another song, it shouldn't bother me. I've had my share of fame, you know my name. If I never sing another song or take another bow, I would get by, but I'm not sure how. Best friend. It's time for me to forget you, although it may be hard to do. For you, our love has no meaning, and so I'll have to let you go.
forget you. Smile, though your heart is aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by. If you smile through your fear and sorrow, smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. The time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko.
Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ano? Ready ka na? Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang motor, Revicon. ready ang dugo, Sa Revicon. handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. All day I'm walking in a dream. I think about you constantly. Just like an ever-flowing stream, your memory haunts me constantly. Shadows fall and I try to drive you from my mind, so you're no longer near to me. But my heart sees you there with me. Every sunset you share with me. The rain that patters through the trees reminds me of you constantly. Your name is whispered by the breeze, and lovebirds bring your song to me. Just as sure as the stars keep burning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not only through the night, but constantly. Just as sure as each star keeps burning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not only through the night, but constantly. Though we may be deep in my It's impossible. Tell the sun to leave the sky. It's just impossible. It's impossible. Ask a baby not to cry. It's just impossible. Can I hold you closer to me and not feel you going through me? Split the second that I never think of you. Oh, how impossible. Can the ocean
keep from rushing to the shore. It's just impossible. If I had you, could I ever want for more? It's just impossible. And tomorrow, should you ask me for the world, somehow I'd get it. I would sell my very soul and not regret it. For to live without your love, it's just impossible. Can the ocean keep from rushing to the shore? It's just impossible. If I had you, could I ever want for more? It's just impossible. And tomorrow, should you ask me for the world, somehow I'd get it. I would sell my very soul and not regret it. For to live without your love is just impossible. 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 IFM, ay aking best friend. You're my world, you're every breath I take. You're my world, you're every move I make. Other eyes see the stars up in the skies, but for me they shine within your eyes as the trees reach for the sun above. So my arms reach out to you for love. With your hand resting in mine, I feel a power so divine. You're my world, you are my night and day. You're my world, you're every breath I breathe. If our love ceases to be,
Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. Spanish eyes, please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. La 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 la. Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusisaw ni katatda. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring.
Dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Joni was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. Joni wrote me a note one day, and this is what she had to say. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. Slowly I read her note once more. Then I went over to the house next door.
Her teardrops fell like rain that day when I told Joni what I had to say. Joni, Joni, please don't cry. You'll forget me by and by. You're just 15, I'm 22. And Joni, I just can't wait for you. Soon I left our little hometown, got me a job and tried to settle down. But these words kept haunting my memory, the words that Joni said to me. Jimmy, please say you'll wait for me. I'll grow up someday, you'll see. Saving all my kisses just for you. Signed with love forever true. I packed my clothes and I caught a plane. I had to see Joni, I had to explain how my heart was filled with her memory, and ask my Joni if she'd marry me. I ran all the way to the house next door, but things weren't like they were before. My teardrops fell like rain that day when I heard what Joni had to say. Jimmy, Jimmy, please don't cry. You'll forget me by and by. It's been 5 years since you've been gone. Jimmy, I married your best friend John. Wait a little while from now, if I'm not feeling any less sour, I promise myself to treat myself and visit a nearby tower. Climbing to the top, will throw myself off in an effort to make clear to whoever what it's like when you're shattered, left standing in the lurch at a church where people were saying, my God, that's tough. She stood him up. No point in us remaining. We may as well go home, as I did on my own, alone again. Naturally, to think that only yesterday I was cheerful, bright and gay, looking forward to who wouldn't do the role I was about to play. But as if to knock me down, reality came around, and without so much as a mere touch, cut me into little pieces, leaving me to doubt. Talk about God in His mercy, who, if He really does exist, why did He desert me in my hour of need? I truly am indeed alone again. Naturally, it seems to me that there are more hearts broken in the world that can't be mended, left unattended. What do we do? What do we do?
wishing to hide the tears. And at 65 years old, my mother, God rest her soul, couldn't understand why the only man she had ever loved had been taken, leaving her to start with a heart so badly broken. Despite encouragement from me, no words were ever spoken. When she passed away, I cried and cried all day, alone again, naturally, alone again, naturally. IFM, ay aking best friend. What am I leaving for? It's not for you. What am I leaving for? It's not for you. What am I leaving for? It's not for you. Baby, nobody else will do. What am I longing for? It's lonely night to feel your lips to mine, to hold me tight. You'll be the only one my whole life through. Baby, nobody else will do. I want you close to me, that's all I know, yeah. I want you all the time because I love you so. Why, what am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. Baby, nobody else will. What am I living for? It's not for you. Baby, nobody else will do. Baby, nobody else will do. I keep on telling you that nobody else will do. No, nobody else will. I who have nothing, I who have no one, adore you and want you so. I'm just a no one with nothing to give you but all. I love you. He buys your diamonds, bright, sparkling diamonds. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he'll never love you the way I love you. He can
asking. I who have no one must watch you go dancing by, wrapped in the arms of somebody else. When darling, it's I who loves you. I love you. I love you. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Agto ni Antay Istorya, edsi ka to, walay ending la, dayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet and get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store from August 11 to September 17, 2017 for the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River, and me. Wherever you're going, I'm
I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after that same rainbow's end, waiting round the bend. My huckleberry friend, Moon River, and me. You're closer to me than the shore is to the waves of the sea, than a leaf is to a bough of a tree. Oh, my love, no one else can be closer to me. You're closer by far than a moonbeam to the light of a star, than your laughter to the place where you are. Oh, my love, stay as close, ever closer to me. Every day, let me be closer to you, far away. I couldn't live a day through, though they say people in love can be blind. With every new moment I find you're closer to me than a bird is to the air as it flies, than the tears are to a child when it cries. And when I see the sky high above, then I pray that as close as we grow, we will show to the world that we know just how close we can be. Now we've found true love. Then I pray that as close as we grow, we will show to the world that we know just how close we can be. Now we found true IFM, ay aking best friend. Don't look so sad. I know it's over, but life goes on, and this old world will keep on turning. Let's just be glad we had some time to spend together. There's no need to watch the bridges that were burning. Lay your head
upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find you ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll be time enough for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops blowing soft across the window. And make believe you love me one more time. For the good times, for the good times. If I fell in love with you, would you promise to be true and help me understand? 'Cause I've been in love before, and I found that love was more than just holding hands. If I give my heart to you, I must be sure from the very start that you would love me more than her. If I trust in you, oh please don't run and hide. If I love you too, oh please don't hurt my pride like her. 'Cause I couldn't stand the pain, and I would be sad if our new love was in vain. So I hope you see that I would love to love you, and that she will cry when she learns we are two. 'Cause I couldn't stand the pain, and I would be sad if our new love was in vain. So I hope you see that I would love to love you, and that she will cry when she learns we are two. If I fell in love with you. IFM. Good morning, class! Good morning, ma'am!
Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Hello. Bobo si Buknoy. Hello. Tapos nakalabas ang ulo. Hello. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me love and consolation. You give me hope to carry on, and you're always there to lend a hand in everything I do. That's the wonder of you. And when you smile, the world is brighter. You touch my hand and I'm a king. Oh, your love to me is worth a fortune. Your love for me is everything.
see us. I close my eyes and I can see us. We're on our way to say I do. My secret dreams have all come true. I see the church, I see the people. Your folks are mine, happy and smiling. And I can hear sweet voices singing. Ave Maria. Oh my love, this can really be that someday you'll walk down the aisle with me. Let it be, make it be that I'm the one for you. I'd be yours, all yours, now and forever. I see us now, your hand in my hand. This is the hour, this is the moment. And I can hear sweet voices singing. Ave Maria. Ave IFM ay aking best friend. Walk away, please go, before you throw your life away. A life that I could share for just a day. We should have met some years ago. For your sake I say, walk away, just go. Walk away and live a life that's full with no regret. Don't look back at me, just try to forget. Why build a dream that cannot come true? So be strong, reach the stars now. Walk away, walk on. If I heard your voice, I'd beg you to stay. So don't say a word, just run, run away. Goodbye, my love. My tears will fall now that you're gone. I can't help but cry, but I must go on. I'm sad that after searching so long, knew I loved you, but told you, walk away.
think you at night, darling, deep inside, I still feel that feeling in my Hello. and I still do. I can't remember when I didn't love you. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Hindi siya kawalan best. Kalma lang. Ganon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we know it never will? Impossible to live with you, but I know I can never live
treat me like you should. So what's the good of loving as I do? Oh, you always laugh at love. Nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I can never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sad, you make me glad, you make me mad for you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know you're lonely, you're not the one and only who will cry. When your heart is broken, that's the time to cry. When you know she has left you, you'll know that she has left you, so you can cry. Happiness is what I long for. Loneliness is why I cry. For you have made my heart a slave, and now it's up to you. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know she has left you, you'll know that she has left you, so you can cry.
best friend. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start. With every beat of your Just promise me this, that you'll give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you've loved me from the start. With every beat of your Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa,
handa ng may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tape sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam, naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan, hinahanap-hanap ko at inasam. Ukay sarap ng kung siya'y aking nalalangham. Akala ko ang mundo ay wala nang katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di mabot dahil sa bawal na gamot.
sarap ng buhay kung siya'y aking nalalanghap. Akala ko ang mundo ay wala ng katapusan, at nang ako ay magising sa kasalanang nagawa, kinabukasan ko ay nawala. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko lang pinagsisihan ang aking kamalian. Ngunit ngayon ay nasaan ang langit na walang hanggan. Labis ko lang pinagsisihan ang aking kamalian. Labis ko lang pinagsisihan ang aking kamalian. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo'y aking nadarama. Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't na lamang siya'y salawan. Karamay mo ako kahapon at ngayon, asahan mong bukas ako'y naroroon. Naroroon ako hanggang ako'y buhay, katulong mo't sa iyo ay nagmamahal. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Halata ang lungkot sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo'y aking nadarama. Ang paglayo niya'y huwag mong ipagdamdam, mabuti nga't na lamang siya'y salawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mong sinugatan, sugat na dulot niyang salawahan. Malilimot mo siya, tutulungan kita. IFM ay aking best friend. Simula't sa pool, mahal kita.
akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo sapat ng minsay, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon bang luha? May hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay, wala akong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol pa ako. Kung kagustuhan mo sapat ng minsay, minahal mo ako. Simulat sa mahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob, naiiwanan mo. Buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo sapat ng minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo sapat ng minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa... That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Feeling gwapo, talupay kabayo, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pagkain mapapulaw ka talaga. Pare-pare, isang patap lang ulam na. Isang patap lang ulam na. Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy-yummy, sarap nito. JB, bago kong panalo. Tak-tak mo, tiyak magugustuhan mo. JB, bago best lahat ng produkto. Tong-tong-tong, ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB Bagoong. Ang sarap ng bonus Bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong-tong-tong, bonus Bagoong. Alam ang panas-patis ng JB Bagoong. Kalidad ang JB Bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong-tong-tong, hindi ko na nasisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dati sa akin lamang? Ibalik mo ang init ng suyuan at pagmamahalan, magbuhat ng lumamin ang init ng iyong pag-ibig, pagkat ikaw ang tanging ligayan niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsilamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung
puso at gabi magsinlamig. Nasaan ba ang iyong pangako na ika'y di magbabago? Bakit nga ba hindi mo masabi na mahal mo pa rin ako? Huwag kang mag-alinlangan, pag-ibig ko sa'yo'y naghihintay, pagkat ikaw ang tanging ligaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw na hinanaktaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa atin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinlamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig niya ring aking puso ay tumitigil pag di ka natanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw pa ang hinahanap ko? Bakit ikaw pa ang hinihintay ko? Bakit ikaw pa ang iniisip ko? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang
kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, butlig lang, iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ayan! Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na magaan pa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
sagot ko hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabi marahil nga raw ako ay hangal. Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Nang ibigin kita, marami ang nagtagal. May nagsabi na bulagaw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang hiling. May nagsabi marahil nga raw ako ay hangal. Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Dalawa kaming
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabango. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari pagkat ako'y tao, may puso't damdamin. Ngunit kung kaya ko, ako ay hindi padadaig sa tuksong kay Raminan, winasak na damdamin. Kay Raminan, winasak na tahanan. Kay Raminan, matang hinaluhan. Kay Raminan, pusang hinugatan. O tukso, layuan mo ako. Kay Raminan, winasak na tahanan. Kay Raminan, matang hinaluhan. Kay Raminan, pusang hinugatan. O tukso, layuan mo ako. Kay Raminan, winasak na tahanan.
nakakabigay. Katangiang na sa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang? Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinik ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo, o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagkat ang puso mapaglaro, nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas lang? Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinik ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo, o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagkat ang puso'y mapaglaro, nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na singse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Balat kayo lahat, ang buhay sa mundo, nakangiti kahit hindi totoo. Magandang bulaklak ang siyang katulad mo, ngunit paglapit ko'y walang bango. Balat kayo palang pag-ibig mo, nanatubog lang sa ginto, o kay sakit naman
Nasayang lang ang pag-ibig ko. Balat kayo lahat, ang buhay sa mundo, nakangiti kahit hindi totoo. Magandang pangarap ang siyang katulad mo, ngunit sa isip lang lahat ng ito. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Kaya ang buhay ko ngayon'y balat kayo. Balat kayo pala ang pag-ibig mo, na natubog lang sa ginto. O kay sakit naman, nasayang lang ang pag-ibig ko. Kaya ang buhay ko ngayon'y balat kayo. Kaya ang buhay ko ngayon'y balat kayo. Umiibig ako sa isang nilalang na wala ng kalayaan. Sa batas ng tao at sa batas ng Diyos, di ko siya maaaring angkinin. Kapwa tao sa puso ang aming pagsuyo, di namin sinadyang kami magkatagpo. Sumibol sa dibdib, bawal na pag-ibig, na may tuturing kong tanging ligaya ko. Umiibig ako sa isang taong wala ng kalayaan. Bakit nangyari bang kami pinagtagpo ng ating may kapal? Umiibig ako, unang pag-ibig ko, bakit siya ba o Diyos ko? Sadya bang ganito ang umibig ng tapat, luha ang dulot nito? Kahapon, kagabi, kami ay nagkita upang wakasan ang lahat. Kapwa lumuluha kay hapdi ng sugat, ngunit wala kaming magagawa. Paano kung lilimutin suyo ang kay lambing, nasa kanya ko lang natagpuan. Hahanap-hanapin ko halik niyang kay tamis at mga yakap na anong higpit. Umiibig
sa daigdigan, lalo na kung kapiling ang mahal sa buhay. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, nalimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit nang iyong naramdaman ang kalungkutan, ay noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. Nang madama ang ligaya sa gabi't araw, nalimot mong ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit nang iyong naramdaman ang kalungkutan, ay noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. Sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. IFM ay aking best friend. Misasabot ang tagtuantay pantutungtungan? Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ngayon lang tayo nagkatagpo, ngayon na rin magkakalayo. Bakit kaya minsay sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang, sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya pa. Katulad mo, malayang nasusunod ang puso. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at nooy magisna na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling kong lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang, sayang, huling dumating sa buhay ko ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsay sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang, pagsuyong ngayon lang dumating, hindi na maaring angkinin ng tulad kong wala ng kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at do'y magisna na ang pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling kong lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Talagang sayang, oh, sayang, sayang. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko
ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahihirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahihirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. IFM ay aking best friend. Sa silangan, kanluran o sampa, malayo man ako sa'yo ngayon. Pag-ibig ko'y sa'yo nakatuon. Kahit saan uwi ka, bigkasin ang pag-ibig kong taglay na rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigum ako ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran na ka ay ate.
kong taglay, naroon pa rin. Ikaw ang tanging aangkin ng pag-ibig kong nais iparating. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran na ka, ayayaten ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Gihigugma ko ikaw, namumuot ako sa imo, kaluguran na ka, ayayaten ka, inararota ka, inibig kita, yan ang wika ng pag-ibig ko. Yan ang wika ng pag-ibig ko. IFM ay aking best friend. So class, naintindihan niyo ba kung anong ibig sabihin ng teka? Uknoy! Bakit ka natutulog sa gitna ng klase ko? Ma'am, kasi po napakalambing kasi ng boses mo, ma'am. Yun po ang dahilan kung ba't po ako nakatulog. Eh bakit yung iba naman hindi nakatulog? Kasi po, hindi naman po sila nakikinig sa inyo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre.
Tatak Samstre ang tunay na placenta. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y pagtawarin na. Balitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa
hiwaga ang iyong ganda. Nasa aking puso'y nagpapasigla. Ikaw ang pag-ibig, ang langit ko't bituin, una at huling mamahalin. Minsan may pagsuyong sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman mo, ika'y ibang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't huli mamahalin. Di ko na maisip pang may higit sa'yo. Larawan sa isipan, ikaw lang at ako. Nais kong malaman mo, iba kang talaga. Sa puso ko'y tinatangi kita. Minsan may pagsuyong sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman mo, ika'y ibang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't huli mamahalin. Minsan may pagsuyong sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman mo, ika'y ibang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't huli mamahalin. Minsan may pagsuyong sa buhay nagdaan, tunay na pag-ibig sa'yo naramdaman. Nais kong malaman mo, ika'y ibang-iba. Dito sa aking puso, ika'y nag-iisa. Ang pangako ng pag-ibig sana ay dinggin. Ikaw ang una't huli mamahalin. Ikaw ang una't huli mamahalin. IFM ay aking best friend. Sa isang larawang kupas ay
ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung may babalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang libas. Salamat sa larawang kupas. Sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. At ang tunay na pagmamahal, nakalarawan kahit kupas na. Isa itong yaman ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. Bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Heto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid
mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. Wala na bang puwang sa'yo ang aking puso? Wala na bang ganap ang dating pagsuyo? Mali ba ang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat kaya'y isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang, ngunit sa ating mga mata, ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain, puso ang magpapasya. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Mulit-muli sa'yo na aaminin, ika'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama na mayroon pang pag-asa, hindi na dapat natin pang dayain. Hayaan nating puso ang magpasya. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, kalma ka lang. Hayaan mo na. Karma na bahala sa kanila. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Ooh la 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 la.
Bula, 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
Sabi mo, ako lamang ang pag-ibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? Sakit naman ang ginawa mo. Aray, o kay happy nitong puso ko. Kay haba na mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan? Ikaw ay biglang nagbago. Kahit sakit naman ang ginawa mo. Aray, o kay hapdi naman nitong puso ko. Malaki ang pag-ibig na inalay ko sa'yo. Sa tuwing maisip, ayoko na, no? Ayoko na umaray. IFM ay aking best friend. Hanggang kailan magtitiis ang puso kong nagnanais na kahit minsa'y madinig ang daing ng pag-ibig. O kay tagal nagdurusan, hanggang ngayon'y umaasa, baka sakaling mahalin, magbago ang iyong damdamin. Araw at gabing naghihintay, baka sakaling dumaan, lumingon ka sakit kumaway, at ngumiti man lang minsan. Sana'y bigyan mo ng pansin at konting pagtingin. Ano ang aking gagawin upang matutuhan mong mahalin? Pag di kita nakikita,
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ready na ang katawan. Ready, Revicor. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na! Revicor! Ready ang muscle! Ako pa! Ready ang buto! Revicor! Ready ang dugo! Sa Revicor! Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicor na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office, Dagupan, Department of Labor and Employment, Dagupan, Department of Foreign Affairs, Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang iba ang sasarap sa pagtitingin natin. Sana ay pinamawakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag na wag mong kalimutan. Tago ko naman na lagi ka pakikinggan. Pagpakailanman
daigdig. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago ay naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin ay nag-iiba, kaya't sundin masasayang awitin, nararapat na tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Awiting bago ay naghihintay upang isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, kasabay ng mga bagong tutugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa inat na panahon, kasabay ng mga IFM ay aking best friend.
best friend. Nan pasaliwod si ka? Balat agto binayaran? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ako sa'yo'y nagtataka, parang nagbago na damdamin mo sa'kin, di ka na mamansin. Bakit ba sabihin mo nang malaman ko, nagkulang ba ako? Lagi kang may tampo. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo, mahal ko. Kailanman saan mo ako'y tapat sa'yo, di na magbabago ang labing kong ito. Lagi ka sa isip ko, na mahal kita tunay sa puso mo. Yan ay pangako ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo, mahal ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo, mahal ko. Kailanman saan mo ako'y tapat sa'yo, di na magbabago
sa'yo. Boy, saan ka man naroroon, kabilang dito ang damdamin kong nagbago buhat ng iwanan mo. Di ko nililimot sa aking alaala, maging araw at gabi, hanggang ngayon nagsisisi. Hello boy, mag-ingat ka sana. Sa pagtulog ko'y larawan mo ang nasa unan ko, umaasang sa pangarap ko'y kasama ka. Di ako nag-iisa, tulad ngayong wala ka na. I love you boy, mata ko'y lumuluha. Boy, kailangan pa kita. Sana'y umabot sa iyo ang pakiusap ko, hindi ako hihinto. Ikaw ang iniibig ko. Hello boy, hello boy, hello boy, hello Sa pagtulog ko'y larawan mo ang nasa unan ko, umaasang sa pangarap ko'y kasama ka. Di ako nag-iisa, tulad ngayong wala ka na. I love you boy, mata ko'y lumuluha. Boy, kailangan pa kita. Sana'y umabot sa iyo ang pakiusap ko, hindi ako hihinto. Ikaw ang iniibig ko. Hello boy, hello boy, hello boy, hello I love you boy. IFM ay aking best friend. Hindi ako makapaniwala, ikaw ay nasa aking piling. Hindi
Hindi ako makapaniwala, ako iyong hinahagan. Kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang magising. Kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang magising. Hindi ako makapaniwala, pag-ibig mo'y hindi nalihim. Hindi ako makapaniwala, ako ang iyong napiling ibigin. Kung ikaw ay isang panaginip, ayoko nang magising. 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 IFM ay aking best friend. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Nahirapan ako mag-landing. Zero visibility. Ano po yung advice nyo? This is the control tower. Umikot muna kayo. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Hindi pa rin ako makalanding. Hindi ko pa rin makita yung runway. Anong gagawin ko? This is control tower. Ikot muna kayo ng isa pa. Control tower! Control tower! This is the pilot speaking. Wala pa rin ako makita. Zero visibility pa rin. Ano po yung advice nyo? This is control tower. Marunong po ba kayong magdasal? Opo, marunong po ako magdasal. Umpisahan mo na. Ang classic talaga. Classic! Control tower. Control tower. Control. 3, 2, 1. Go. Control tower. Control tower. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa iyong damdamin, malalagyan ka sa iyong nakikita.
Test. Hello. Hello, check. Hello.
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Noong nililigawan pa kita, hindi mo ako pinapansin. Ang gusto mo'y pagkakasal, wala kang time sa akin. Ang sabi mo pa nga, How cheap naman! Sopa doy! ang puso ko'y tinurot mo, ang puso ko'y tinurot mo, sinaktan na nililigawan ka namin. Kami iyong hindi pinapansin, porque kami hindi pagkakasal, wala kang time sa amin. Ang sabi mo pa nga, Kadiri to death! You're sopa doy! iniisnap-snap namin, iniisnap-snap namin, sinaktan na hindi. Noon ay kasya-kasya hindi mo ako pinapansin. Ang gusto mo'y assumptionista, wala kang time sa akin. Ang sabi mo pa nga, ini-snap-snap ako, ini-snap-snap ako, sinaktan at pinili. Ngayon ay monster na ako. Siguro tumutulo ang labi mo. Hindi, buti nga, buti nga, buti nga, buti nga. Ngayon ay sexy, sexy na ako. Siguro tumutulo ang labi mo. Hindi, buti nga, buti nga, buti nga. Buti nga, buti nga. Ngayon ay tingnan na kami. At dahil ka pa sa sasabi. Buti nga, buti nga, buti nga. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, huwag mong pilitin ang sarili sa isang bagay na ayaw mo. Ang pilitin mo, ang asawa mo para dagdagan ang allowance mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Ewan ko ba kung bakit type kita.
malabo ang pagpili ko. DL ako sa'yo. Panay kantsaw ng mga utol ko. Dames ka daw bagay sa kagandahan ko. Malabo na ba raw ang mata ko? At na-TL kita. Kanyang liko-liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, may toyo ang utak ko. Sabi ng lola, ay humanap ng iba. May porma't mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit type kita. Di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo. Kalyeng liko-liko ang takbo ng isip ko. Sabi ng lolo, may toyo ang utak ko. Sabi ng lola, ay humanap ng iba. May porma't mayaman, TL wala naman. Ewan ko ba kung bakit type kita. Di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo. TL ako sa'yo. Ikaw ang true love ko. Tayo ay matanda na. Sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may tuwang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagdan at yakapin? Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas
tanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatanda. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. IFM ay aking best friend. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canoy, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Vision 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay
Number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kayo ba ang mga Maria Clara, mga huli at mga sisa, na di marunong na lumaban? Kaapihay, bakit iniluluha? Mga babae, kayo ba'y sadyang mahina? Kayo ba ang mga Cinderella, na lalaki ang tanging pag-asa? Kayo nga ba ang mga nena, na hanap buhay ang pagpuputa? Mga babae, kayo ba'y sadyang pangkama? Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong mga Gabriela, mga Teresa at Tandang Sora, na di umasa sa luhat awa? Sila'y nagsipag hawak ng sandata, nakilaban, ang mitin ay lumaya. Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena, na di natakot magkibaka, at ngayoy marami ang kasama? Mga babae, ang mitin ay lumaya. Ang ating isip ay buksan at lipunay pag-aralan. Paano nahubog inyong isipan at tanggapin kayo'y mga libangan? Mga babae, ito nga ba'y kapalaran? Bakit ba mayroong mga Lisa, mga Liliosa at mga Lorena, na di natakot makibaka, at ngayoy marami ang kasama? Mga babae, ang mitin ay lumaya. Mga babae, ang mitin ay lumaya. Tinatawanan, kami itinuring na basahan. Sila ba'y makatuwiran? Ako'y naglakbay ng mag-isa upang aking kalimutan mga kaapihang dinanas. Ihahanap ng kalunasan, kami hinamak ng lubusan. Inapit, tinatawanan, kami itinuring na basahan. Sila ba'y makatuwi
hirap, ngunit hindi ako nahihiya. Pagkat ako'y meron pang dangal, di katulad mong mang-aapi. IFM ay aking best friend. Isip mo'y unti-unting nawawalat, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Isip mo'y unti-unting nawawalat, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unting naglalaho. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Mangibagay di ang babangil, pian wala labat sunibaga to. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko.
sa amin. Nakalarawan doon ang marami kong alaala. At bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minumutya. Naghihintay pa rin ang irong ko dun sa amin. Mga magulang na may nag-aalala sa akin. Umasilayan ko malamang buntot parang at batis. Gumagaan ang hirap ko at pasakit. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Ano kaya ang gagawin ko ngayong wala na? Natitirang pag-asa sa aking mga pangarap. Kaya't kung mayroon mang nakikinig sa aking damdamin, ay dalhin mo na ang awit ko sa amin. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y isang kulay. Sana ay wala ng away. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging magmahalan. Sana ang tao'y hindi nagugutom o nauuhaw. Sana'y hindi na gumagabi o umaaraw. Sana'y walang tag-init.
walang taglamig. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging magmahalan. Laging magbigayan, sana'y laging magmahalan. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y magkatotoo. Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging magmahalan. IFM ay aking best friend. Kuya, 22 anyos na ako. Kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang lumuha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa periodiko. Cecilia po, aking mahal, pagdasal mo ako sa may kapal. Hindi kita malilimutan. Tawirin ko man ang ilang karagatan. Ako'y babalik sa ibang araw. Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo.
alala. Kung akala nyo ako ay bata pa, kaya ko na rin ho ang mag-isa. Sige ho't, ang lalakbayin ko'y malayo pa. Ako'y babalik sa ibang araw, at ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong tatandaan. Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. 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 Si Salome, agogo dancer sa Mabini. Paborito ng maraming lalaki. Ang bawat isa'y hahanga sa kanya pagsayaw nitong si Salome. Nang hubarin ang costume na bikini, tumahimik ang mga nakangisi. Sa sobrang galak, merong na-heart attack, DOM, namatay sa sarap. Salome, Salome, maraming ibang nalalaki. Salome, dahil sa'yo, Salome. Palaging chismis sa mga kapitbahay, marumi raw ang kanyang anak buhay. Tahimik lang siya, nasanay na siyang magtakip ng kanyang tainga. Salome, Salome, marami silang sinasabi. Salome, tungkol sa'yo, Salome. Nagsasayaw ka, Salome. Hanggang kailan, Salome? IFM. Tay, pinapagalitan ako ng teacher ko. Ha? Bakit? Hinalikan ko yung seatmate ko eh. Itong anak ko talaga manang-mana sa akin. Oh, anak, masarap ba? Opo, pogi nga po eh. Ay!
Classic talaga. Classic! Tay, pinapagalitan ako ng teacher ko. Anak, nakabulol-bulol ka na, anak. Oo nga eh. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Andong, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, Ako pa, ready ang buto, Revicon. ready ang dugo, Sa Revicon. handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Korek ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Save the date this coming September 8, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant is now located at 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner this September 8 to 10. Eat all-you-can buffet from 11 to 2 p.m. and 6 p.m. to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. The new TJR Catering Buffet and Fast Food Restaurant also offer catering services, function and conference room, private KTV room, dessert, cocktails corner, catering buffet, and fast food restaurant. For more info, call 0925-531-2777. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
dinaanan ko ang problema, hanggang sa kasalukuyan akin pang nakikita. Tuloy pa rin ang digmaan, kalataang kaguluhan sa Mindanao. Mindanao, Mindanao. Mga mamamayan doon ay takot ang nadalpa, hindi malaman kung ano ang gagawin sa kwitwina. Mga taong walang mahal, madalas na nadadamay sa Mindanao. Mindanao, Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao, Mindanao. Hindi na ba maaawat, hindi na ba matatapos? Ang solusyon ba'y digmaan sa lupang pangako? Hindi na ba masasagi ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasagi ang mga kapatid natin sa Mindanao? Mindanao, Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao, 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 Mindanao. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Ang lupang pinanggalingan ko'y may bahid ng dugo. May mga lorong di makalipad na sa hawlang ginto. May mga punong walang dahon, mga pusong di makakibo sa mga pangyayaring nagaganap sa lupang pinangako. Mula nang makita ko ang lupang ito, nakita ko rin ang munting apoy sa puso ng tao. Ginatungan ng mga kabulukan hanggang sa lumago. Ngayon ang puso'y may takot sa lupang ipinangako.
Lumapit mga kaibigan at makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupang ipinangako. Dati-rati ang mga bukid ay kulay ginto. Dati-rati ang mga ibon singlaya ng tao. Dati-rati ay katahimikan ang musikang nagpapatulog sa mga batang walang muwang sa mundo. Ngayon ang lupang ipinangako ay nagsusumamo. Patakan yun ang luha, ang apoy sa kanyang puso. Dinggin nyo ang mga sigaw ng mga puso ng taong kung inyong dadamhin kabilang sa inyo. Duhol mga kaigsunan, nung paminaw kamo. Doon ako'y dala ng mga balita gikan sa banwa ko. Gusto ko nga ipahibalo ang mga istorya nga nagakahitabo sa banwang disad nato. IFM ay aking best friend. Ay, kay hirap ng buhay. Ay, kay hirap ng buhay. Noong ako ay bata pa, ang payo ng nanay ko, pag-aaral muna ang una sa lahat. Huwag daw akong umistambay at magkombo ng magkombo. Mahirap daw ang buhay musikero. Ang payo ay hindi pinapansin. Kung ang sinusunod ay kalayaan, aawitan ko na lang kayo. Yan ang buhay ng musikero. Ay, kay hirap ng buhay. Ay, kay hirap ng buhay. Trabaho kita'y hinahanap, sa akin ay walang tumatanggap. Gitara ang siyang tanging pag-asa ng buhay ko. Iaalay ko naman ito sa inyo. Sa mga utos ng iyong minamahal na magulang. Masdan mo ang mga bata sa lansangan. Wala silang tiyak na patutunguhan. Ang payo ay hindi pinapansin. Kung ang sinusunod ay kalayaan,
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Akin pang naaalala noong si ama'y nabubuhay pa. Ang sabi niya'y Freddy, mag-aral kang mabuti, tulungan mo ang iyong sarili. Nais niya'y hindi nasunod, pagkat ako'y may dahilan. Ang nais ko'y umawit, tumugtog ng gitara, at ako'y kanyang pinagbigyan. At kami nagkahiwalay, pagkat ako'y ng ibang bayan. At nang kami magkita, siya ay bangkay na. Pumanaw na ang aking ama. Saan man siya naroon, mga payo niya'y tataglayin ko. Ang kanyang alaala ay lalagi sa isip ko. Kahit siya'y
wala na. Akin pang naaalala noong si ama'y nabubuhay pa. Ang sabi niya ay Freddy, mag-aral kang mabuti, tulungan mo ang iyong sarili, tulungan mo ang iyong sarili, tulungan mo ang iyong sarili. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmasan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tulad. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita sa paglipas ng panahon. Bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno't halaman. Bakit kailangan lumisan?
aking best friend. Noong una kitang nakita, ako'y natuwa. At may hawak ka pang isang lumang gitara. Inawit mo ang isang tugtuging nagbigay saya sa aking damdaming nagdurusa. Binigyan mo ako ng pag-asa, nilutas mo ang aking mga problema. Sana wag kang mawala, sana wag kang mawala sa piling ko. Dinagdagan mo ng lakas ang aking kalooban upang tanggapin ang katotohanan. Dinagdagan mo ng lakas ang aking kahinaan upang harapin ang kahirapan. Inisip mo ang tulog kong isipan, inilawan mo ang madilim kong kapaligiran. Sana wag kang mawala, sana wag kang mawala sa piling ko. Noong unang wala ka pa, ako'y litong-lito dahil sa mundong kay gulo. Ngayon sa piling mo, ako ay nahango at nagkaisip ng matino. Sana hindi ka na magbago mula ngayon hanggang sa dulo. Sana wag kang mawala, sana wag kang mawala sa piling ko. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Okay sa Alright, ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trendy na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN. Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Vision 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Desperado, why don't you come to your senses? You've been out riding fences for so long now. Oh, you're a hard one, but I know that you got your reasons. These things that are pleasing you can hurt you somehow. Don't you draw the queen of diamonds, boy. She'll beat you if she's able. You know the queen of hearts is always your best bet. Now it seems to me some fine things have been laid upon your table.
but you only want the ones that you can't get. Desperado. Oh, you ain't getting no younger. Your pain and your hunger, they're driving you home. And freedom, oh freedom, well that's just some people talking. Your prison is walking through this world all alone. Don't your feet get cold in the wintertime? The sky won't snow and the sun won't shine. It's hard to tell the night time from the day. You're losing all your highs and lows. Ain't it funny how the feeling goes away? Desperado, why don't you come to your senses? Come down from your fences. Open the gate. It may be raining, but there's a rainbow above you. You better let somebody love you. Let somebody love you. Better let somebody love you. For it's too Nais kong lumipad tulad ng agila at lumutang-lutang sa hangin, magkaroon ng pugad sa puso ng kagubatan. Ngunit ito ay panaginip lang at maaaring di matupad. Pagkat ang kagubatan ay unti-unting nawawala, mga puno nito'y nangingibang bayan. At pag walang puno, wala na ring mapupugaran. Kapag ang agila'y walang pugad, wala na siyang dahilang lumipad. O Haring Ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. Nais mong makakita ng agila, huwag kang tumingala, tumitig sa langit. Pagkat ang mga agila nitong ating bayan, ang iba'y nabihag na, ang natitira'y bihirang magpakita. Tiniklop na nila ang kanilang mga pakpak,
Hinubad na nila ang kanilang mga plumahe. Sila'y nagsipagtago sa natitirang gubat. Ang lahi ba nila'y tuluyan ng mawawala? O Haring Ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. O Haring Ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay. IFM ay aking best friend. I've been wandering early and late from New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My daddy was an engineer, my brother drives a hack, my sister takes in laundry while the baby balls a jack, and it don't look like I'll ever stop my wandering. I've been in the army, I worked on a farm, and all I've got to show is the muscle in my arm, and it don't look like I'll ever stop my wandering. My mom, she died when I was young. My daddy took to stealing and he got hung, and it don't look like I'll ever stop my wandering. Snakes in the ocean, eels in the sea. I let a red-headed woman make a fool out of me, and it don't look like I'll ever stop my wandering. Well, I've been wandering early and late from the New York City to the Golden Gate, and it don't look like I'll ever stop my wandering. No, it don't look like I'll ever stop my wandering. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Lakap-lakapon to ka?
agmanaya na namus, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Child alone and wild, a cabinet maker's son. His hands were meant for different work, and his heart was known to none. He left his home and went his lone and solitary way, and he gave to me a gift I know I never can repay. Man of music, denied a simpler fate. He tried to be a soldier once, but his music wouldn't wait. He earned his love through discipline, a thundering velvet hand. His gentle means of sculpting souls took me years to understand. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band. Brothers' lives were different, for they heard another call. One went to Chicago and the other to St. Paul. And I'm in Colorado when I'm not in some hotel, living out this life I've chose and come to know so well. Stories of the road. I thank you for the freedom when it came my time to go. I thank you for the kindness and the times when you got tough. And Papa, I don't think I said I love you near enough. The leader of the band is tired and his eyes are growing old, but his blood runs through my instrument and his song is in my soul. My life has been a poor attempt to imitate the man. I'm just a living legacy to the leader of the band.
taxi to the leader of the band. Best friend. Dapat ka bang mangibang bayan? Ba'y wala kang paglagyan? Tungkol sa bebot dito'y maraming okay. Dito ang kelot ay kulang. Bakit ba iiwanan ang lupang tinubuan? Dito ka natuto ng iyong mga kalokohan. Baka akala mo'y ganon lamang ang mamuhay sa ibang bayan. At kung ikaw ay mag-aasawa, ang kunin mo ay Pilipina. Pagkat magaganda ang mga Pinay. Sa bahay man sila'y mahuhusay. Kumustahin kung manamit, okay lang. At
buhay ang Pinay. Bakit pa iiwanan ang lupang tinubuan? Dito ka natuto ng iyong mga kalokohan. Baka akala mo'y ganun lamang ang mamuhay sa ibang bayan. At kung ikaw ay mag-aasawa, ang kunin mo ay Pilipina. Pagkat magaganda ang mga Pinay. Sa bahay man sila'y mahuhusay. Kung minsan ay selosa rin ang Pinay. Pagkat ang selos ay tanda lang ng pagmamahal ng Pinay. Curtains hanging in the window in the evening of a Friday night. Little light is shining through the window, lets me know everything's alright. Summer breeze makes me feel fine, blowing through the jasmine in my mind. The paper laying on the sidewalk, a little music from the house next door. So I walked on up to the doorstep, through the screen and across the floor. Summer breeze makes me feel fine, blowing through the jasmine in my mind. Days of summer, the jasmine's in bloom. July is dressed up and playing her tune. And I come home from a hard day's work, and you're waiting there, not a care in the world. See the smile waiting in the kitchen, food cooking on the plates for two. Feel the arms that reach out to hold me in the evening when the day is through. Summer breeze makes me feel fine, blowing through the jasmine in my mind. Summer breeze makes me feel fine, blowing through the jasmine in my mind. Babe, alam mo, ikaw lang susi ng puso ko.
Talaga lang, babe, ha? Sino yung kasama mo kahapon? Yun yung duplicate. Ang classic talaga. Classic! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Autumn mist in a land called Honolulu. Puff, the magic dragon, lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Together they would travel on a boat with billowed sail. Dragon kept the lookout perched on Puff's gigantic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Puff, the magic dragon, lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Autumn mist in a land called Honolulu. Puff, the magic dragon, lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Honolulu. Upang maging malaya at upang palayain ang iba. Ako'y walang hinihiling, ika'y tila ganun din. Sadya'y bigyan laya ang isa't isa.
kita'y walang kinabukasan, subalit di malupig ang pag-asa. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam, at habang magkalayo, papalapit pa rin ang puso. Kahit na magkahiwalay, tayo ay magkasama sa magkabilang dulo ng mundo. Ang pag-ibig natin ay walang hanggang paalam, at habang magkalayo, papalapit pa rin ang puso. Kahit na magkahiwalay, tayo ay magkasama sa magkabilang dulo ng mundo. Sa magkabilang dulo ng mundo. IFM ay aking best friend. Buhay nga ba'y sadyang ganyan? Ang hirap ay di natin maiwasan. Kalungkutan ay lagi na lang, kasiyahan ay minsan lang makamtan. O buhay, kahit sa mga mayaman ay di lubos ang kanilang kasiyahan. Sa buhay ng mahirap ay gayon din, lalo pat kay dami mong mga utang. O buhay, kaya ang dapat nating gawin, maglibang-libang at ating limutin. Buhay ng tao'y sadyang ganyan, di mo na dapat na pagtakahan. O buhay, o buhay, sadyang ganyan. That's
song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Bes, sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know you're the one I want to go through time with. If I had a box just for wishes and dreams that had never come true, the box would be empty except for the memory of how they were answered by you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know that you're the one I want to go through time with.
ay nalilito pag nakakita ng bago. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Bakit paluluha? Bakit maghihirap? Ayaw mang mangyari. Ay di masasabi. Sasaktan mo lamang. Puso ay huwag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tubig ay natutuyo, bulaklak ay nalalanta. Araw ay lumilipas, sa gabi rin ang punta. Sasaktan mo lamang. Puso ay huwag sugatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao rin ay mamamatay. Pangarap niyang tanging nais, makarating sa kabilang buhay. IFM ay aking best friend. I wanted love so very bad that I could almost taste it. And so I gave mine all to you and hoped you would not waste it. I laid awake the whole night long and wondered, was I wrong? But when you woke and touched my face, I knew that I belonged, belonging to someone I find is very necessary. The load is lighter on your mind when someone
even care to try to live my life alone. If I lived my life alone with no one to belong to, there'd be no one to pledge my heart or sing my song of love to. My melodies will soon dry up and the words would leave me too. It all would come to pass if I could not belong to you. I wanted love so very bad that I could almost taste it. And when I gave mine all to you, I knew you would not waste it. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng poong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. On behalf of our Chairman and President, Mr. Eric S. Canon, ang radyoman ng RMN, maraming salamat po sa inyong pakikisa sa ika-65 anibersaryo ng RMN.
Salamat sa mga naging sponsors ng ating IFM Mission 2017 handang tumulong sa'yo na ginanap noong August 28, 2017. Magic Group of Companies, Metro Plaza Commercial Complex, Public Employment Service Office Dagupan, Department of Labor and Employment Dagupan, Department of Foreign Affairs Calasiao, PhilHealth Region 1, Social Security System, Battle World Bake Shop, Diamond Salon and Spa, Jericho's Catering, Cupcakes, Maldita Spicy Gourmet Tuyo, Madrid, Philippines, DRX Sign Maker, Akabar Marketing International Incorporated, Farm Out Central InTouch Incorporated, Staff Search Asia Service Cooperative, ARC Refreshments Corporation, Panaderia Antonio Bakery and Restaurant, National Grid Corporation of the Philippines or NGCP. At sa lahat po ng aming mga tagapakinig, maraming salamat po sa walang humpay na suporta ninyo sa RMN. Asahan po ninyo ang aming tuloy-tuloy na pagbibigay ng total entertainment, news and public affairs at public service para sa masang Pilipino. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tape sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
FM ay aking best friend. When I saw you standing there, about fell out my chair. And when you moved your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you'd love me to want you the way that I want to, if you'd only let it be. You told yourself years ago you'd never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you'd love me to want you the way that I want to, if you'd only let it be. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Now something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you'd love me to want you the way that I want to, if you only let it be. Oh, baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you'd love me to want you the way that I want to, if you only let it be. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Antanta tula? Dapat Anthony, naihari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto!
Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. All my memories gather round her, miner's lady, stranger to blue water. Dusty, painted on the sky, misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, I hear her voice in the morning hour. She calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads, take me home, country roads, take me home, country roads. Sa pagsisikap, nakamtan ko ang aking pangarap. Kahit
ngunit ako'y naghirap. Ligaya naman ay abot ulap. Isang kayod, isang tuka ang tingin sa akin. Ngunit ako'y mayaman sa mga awitin. Awiting ginawa para sa ating bansa. Awiting sariling atin. Sana'y mapakinggan nitong ating bayan. Mga sanggol, ito ang magisnan. Ating mga kabataan dapat tangkilikin ang awiting gawa dito sa atin. Isang kayod, isang tuka ang bayan natin. Ngunit tayo'y mayaman sa mga awitin. Awiting ginawa para sa ating bansa. Awiting sariling atin. Sana'y mapakinggan nitong ating bayan. Mga sanggol, ito ang magisnan. FM ay aking best friend. Tonight I'm gonna break away just to wait and see. I'll never be imprisoned by a faded memory. Just when I think I'm over her, this broken heart will mend. I hear her name and I have to cry. The tears come down again. It happens all the time. This crazy love of mine wraps around my heart, refusing to unwind. Ooh, crazy love. Count the stars in a summer sky that fall without a sound, and then pretend that you can't hear these teardrops coming down. It happens all the time. This crazy love of mine wraps around my heart, refusing to unwind. Ooh, crazy love. Tonight I'm gonna break away just to wait
araw, nahuli ang isang babae ng traffic enforcer. Ma'am, lisensya po, lisensya. Naku, lagot, may traffic enforcer. Tama, ganito na lang. Ipitan ko tong lisensya ko ng 100. Lisensya. Eto po. Ma'am, hindi po ako tumatanggap ng suhol. Religyoso po ako eh. Kung ganun po, tikitan nyo na lang po ako. Sige, ito po. Itong sobre at ballpen. Sulat mo ha. Love offering. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. I-ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas. Buto mo ay matigas. Dugo mo ay nagigising. Handang magpakitang gila. Ando, ready ka na. Revicon. Ready ang muscle. Ako pa. Ready ang buto. Revicon. Ready ang dugo. Sa Revicon. Handa na ang katawan. Handa nang may patunayan. Revicon na. Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... Alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Naghahanap ba kayo ng maagang regalo? Ha? Saan? Worry no more! Dahil hatid sa atin ng Magic Department Store ang Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale. Regalong napakaganda, dekalidad at napakamura pa. Dahil sa laking diskwento, mapapa-worry no more ka talaga. Big discounts sa men's and ladies R2Ws, footwear and accessories, glassware and plasticware, kids items and toys at marami pang iba. Kaya't sugod na at mag-early shopping na tayo sa Magic Department Store Early Holiday Sale. Magic Department Store Early Holiday Sale, September 1 to 10, 2017. Available at all Magic Department Stores near you. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Just a poor boy, though my story is seldom told. I squandered my resistance for a pocket full of mumbles, such are promises. All lies and jest, still a man hears what he wants to hear and disregards the rest. When I left my home and my family, I was no more than a boy in the company of strangers, in the quiet of the railway station, running scared. Laying low, seeking out the poorer quarters where the ragged people go, looking for the places only they would know. La la la, la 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 la
job, but I get no offers. Just to come home from the wars on 7th Avenue. I do declare there were times when I was so lonesome I took some comfort there. La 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 la. And wishing I was gone, going home, where the New York City winters are bleeding me, bleeding me, going home. In the clearing stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries the reminders of every glove that laid him down or cut him till he cried out in his anger and his shame, I am leaving, but the fighter still remains. napapansin sa iyong mga kapaligiran. Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw
titikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalamuyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masamang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tahanan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. IFM ay aking best friend. I tried to make it Sunday, but I got so damn depressed that I set my sights on Monday, and I got myself undressed. I ain't ready for the altar, but I do agree there's times when a woman sure can be a friend of mine. Well, I keep on thinking about you, sister golden hair surprise, and I just can't live without you. Can't you see it in my eyes? I've been one poor correspondent, and I've been too hard to find, but it doesn't mean you ain't been on my mind. Will you meet me in the middle? Will you meet me in the air? Will you love me just a little, just enough to show you care? Will I try to fake it? I don't mind saying I just can't make it. I just can't make it.
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, hindi bali nang mag-isa ka kesa may kasama na niloloko ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
sa kapitbahay, buong bayan dumaramay. Dito sa bayan ni Juan, may mga kalalakihan. Sa oras na kailangan, bumubuo ng bayanihan. Bayanihan dito sa bayan ni Juan, 100 mo lamang, ikaw ay tutulungan. Bayan ni Juan, uso ang bayanihan. Lahat sila'y kasali, diyan mo mapupuri. Huwag magtaka kung meron kang makita bahay na lumalakad sa gitna ng inyong kalsada. Sa bayan ni Juan, 100 mo lamang, ikaw ay tutulungan. Bayan ni Juan, uso ang bayanihan. Lahat sila'y kasali, diyan mo mapupuri. Huwag magtaka kung meron kang makita bahay na lumalakad sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka kung meron kang makita bahay na lumalakad sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka kung meron kang makita bahay na lumalakad sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka kung meron kang makita bahay na lumalakad sa gitna ng inyong kalsada. Huwag kang magtataka kung meron kang makita bahay. IFM ay aking best friend. Somebody's gonna hurt someone before the night is through. Somebody's gonna come undone. There's nothing we can do. Everybody wants
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Walang iba, uli niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. Kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y mapapamormor. Tong, tong, tong. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Okay sa Alright, ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating daily top 10 songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 2:56 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM,
Ikaw ay aking best friend, sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Krisa Cancionera.
FM ay aking best friend. A time remembered well, when the strong young man of the rising sun heard the tolling of the great black bell. One day in the year of the fox, when the bell began to ring, meant the time had come for one to go to the temple of the king. There in the middle of the circle he stands, searching, seeking. With just one touch of his trembling hand, the answer will be found. Daylight waits while the old man sings, heaven, help me. And then like the rush of 1,000 wings, it shines upon the one, and the day had just begun. Well, when the strong young man of the rising sun heard the tolling of the great black bell. One day in the year of the fox, when the bell began to sing, it meant the time had come for the one to go to the temple of the king. There in the middle of the people he stands, seeing, feeling, with just a wave of a strong right hand he's gone to the temple of the king. The shine in his eyes, the answer had been found. Back with the people in the circle he stands, giving, feeling. With just one touch of a strong right hand, they know of the temple and the king. Tomorrow seems
See a big stone and I borrow. Yeah. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. That's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. Why in the world would anybody put chains on me? Yeah, I paid my dues to make it. Everybody wants me to be what they want me to be. I'm not happy when I try to fake it. No. Ooh, that's why I'm easy. I'm easy like Sunday morning. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Nanlibre natan. Balat bawi kamot kuno next time. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto!
Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 3:69. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Krisa Cancionera. Isang mainit-init na hapon sa inyo mga best friends. Samahan ako ngayong hapon alas 3 hanggang alas 8 yan ng gabi sa programang Linggo. Bigay todo, ibigay na natin ang lahat. Pwede ka na bumata sa 0949-614-0306. Kasama mo ngayong hapon ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Somebody's gonna hurt someone before the night is through. Somebody's gonna come undone. There's nothing we can do. Everybody wants to touch somebody. If it takes all night, everybody wants to take a little chance. Make it come out right. There's gonna be a heartache tonight, a heartache tonight, I know. There's gonna be a heartache.
aking best friend.